Hello! Magandang buhay po sa inyong lahat. Welcome back po sa YouTube channel namin ni Duduy. At ngayon po ay magba-vlog po ulit kami ng pagkain na alam naming lutuin. Ito po guys ay isa sa pinaka-favorite namin na ulam dito sa China for almost 10 years. Alam niyo naman po tayo mga OFW. Kailangan tipid-tipid po talaga tayo. Kami madalas umiikot po yung aming ulam kundi sa itlog, sa tokwa. At lalo po ngayon, lahat tayo ay krisis, so kailangan po talaga nating magtipid, wala tayong mga income ngayon. So ito guys, ay i-share ko lang sa inyo kung gusto niyo pong itry dyan sa bahay ninyo, ay sigurado pong magugustuhan ng pamilya niyo po ito. Kaya samahan niyo po ulit ako sa kusina para magluto po ng stir-fried tofu and celery.